How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. The word boondocks, which is now part of the English Language Dictionary and Vocabulary, comes from the Tagalog word bundok, meaning mountain. Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. over Radio Filipino DCTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac Channel 26. I am Jeremiah Gaputan, your English teacher broadcaster. Let's learn English together only here on Aral TarlakHenyo. Good morning, everyone! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. Are you ready to explore, learn, and have fun while watching and listening? Come and join me today as I bring you more new learnings and ideas to share. I am your teacher broadcaster, Mariel R. Palermo, inviting you all to a fun-filled learning adventure. Together, let us discover how we can improve our skills in English. And I am here to give you this remote live broadcast all the way from the municipality of Bamban. How are you all today, my dear learners? I hope everyone is doing great. Today is June 16, 2022. Come on and join me as I start our 25-minute lesson for this day. Are you now ready for another exciting lesson in English 4? That's great to hear! Because we are about to start the 6-week lesson in the 4th quarter. Before we begin our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise and distractions, so you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things that you will need for our lesson, such as your activity sheets, your pen, and of course, paper which you will use in taking down important notes. Today, we will be learning about Quarter 4, Module 6, Write a News Report using the given facts. We will work on different activities together so that at the end of today's broadcast, you will be able to, number 1, identify the structure of news. Number 2, write news based on the given facts. My dear learners, can you still recall your previous lesson with Teacher Michelle about various types of journalistic writing? Very good then! Let's have a quick review of the previous lesson you had. Let us have a short activity. Let's read the instruction first. Read the following sentences and identify the types of journalistic writing. Circle your answer. I'll give you 3 seconds to answer each question. Let's have number 1. These articles are written to inform and educate readers on current affairs or events. What is your answer? If your answer is letter A, then you are correct. Great!
It is a news report. Let's move to number 2. It is a form of writing that reports on matters pertaining to sporting topics and competitions. So what is your answer? Very good! The answer is letter C, sports news. Next, number 3. It is a persuasive text that expresses an opinion, informs the readers about the subject, and is enjoyable to read. And the answer is... Great job! Yes, it is the letter B, feature article. Last item for this lesson, number 4. It is an article usually published in a newspaper or magazine which mainly reflects the author's opinion about a subject. If your answer is letter B, you got it right! Excellent! It is an opinion article. So how many correct answers did you get? Did you get them all correct? Good job, kids! I am very happy that you still remember your previous lesson. With that, I am pretty sure that you are now ready for our new lesson. Now, let's learn how to write a news report using given facts. What is news? It is an oral or written report of a past, present, or future event. It should be factual, truthful, accurate, unbiased, and interesting. News reports are found in newspapers, and their purpose is to inform readers of what is happening in the world around them. They are written by a news writer and are found in the news section. Before we proceed, I would like to ask some questions. What is news again? Very good! It is an oral or written report of past, present, or future event. How about what is the main purpose of news report? Great! It is to inform the readers of what is happening around us. Okay, learners, let's move to the next slide. We have the structure of news report. A news report must be able to answer the 5 W's and H questions. These are what, who, where, when, why, and how. Let's read the example. Tourists stranded in Siargao cleaned the shore. James Potter's family from the United Kingdom went to visit Siargao for their annual vacation last February 20, 2020. Unfortunately, because of the pandemic, they were not able to go home at their scheduled time. Flight cancellation made the family stay longer on the island. They spent their time worthy by cleaning the shore daily. Here are the following 5 W's and H questions. I will be the one to read the questions, then you will read the answers. Are you ready? Okay, let's start. What happened? Who is involved? When did it happen? Where did it happen? Why did it happen? How did they spend their vacation? Well done, grade 4 learners! Now let's go to the inverted pyramid, which is used as a guide in writing a news report. We use an inverted pyramid as a guide in writing a news report. We have the headline, primary lead, secondary lead, and other important details or ending tale. First is the headline. It is the main title of a newspaper story and is usually printed in large letters, while byline shows who wrote the news. Second is the primary lead. It is the main lead that answers the 5 W's and H questions. Third is the secondary lead. It supports the main by answering the 5 W's and H questions. Lastly,
the other important details or ending tail, where it completes the news, and sometimes it consists of a quote from a person involved in the news. Here is an example. First is the headline. Fuel price hike expected next week, which is the main title of the newspaper story, while the byline or the news person who wrote the news is Catherine Gonzalez, the reporter. Next is the primary lead. Manila, Philippines. Fuel prices are expected to increase anew next week, local oil firm Unioil said Saturday. This is the primary lead because it answers the 5 W's and H questions. Next, the secondary lead. Diesel may increase by 1 peso and 70 centavos to 1 peso and 80 centavos per liter starting April 19 according to Unioil's forecast. Meanwhile, the price of gasoline may increase by 40 centavos to 50 centavos per liter. The secondary lead supports the main by answering the 5 W's and H questions. Lastly, other important details or ending tail. The expected increase in gasoline and diesel pump prices follows 2 consecutive weeks of decrease forecast by Unioil. Okay, now, if you truly understand the discussion, can you please give one of the parts in the inverted pyramid? Type your answer in the comment section below. Well done! Now let's move on to the strategies for writing news reports. Number 1. Look closely at the picture and the headline. Think of an event that is related to them. It should be connected with each other so the people who are reading will not be confused. Number 2. Create an interesting fact while answering the questions who, what, when, where, why, and how. It also makes your news report clear and accurate. Number 3. Use quotations to make the report more interesting. Write in short paragraphs. Your news report should be straightforward. Number 4. Be sure your news report reflects the picture and the headline. Lastly, number 5. Write your report in the third person point of view. For example, he said, not I said. Did you take down notes of all of these strategies in writing news reports for grade 4 learners? Wow, very good! And because of that, I can surely say that you are ready to answer our activities. Are you ready, my dear learners? That's good to hear. Come on and let's apply our new learnings. Now, ready your pen and activity sheet for your first activity. Match the structure of a news report in column A based on the given description in column B. Write the letter of the correct answer on the space provided. Are you ready, grade 4 learners? Okay, let's start. Number 1. It is the main title of a newspaper story, usually printed in large letters. What is your answer? Good! The answer is letter A. It is the headline. Number 2. It supports the main lead by answering the 5 W's and H questions. What is your answer? Good job! The answer is letter A. Secondary lead. Number 3. It is the main lead. It usually answers the 5 W's and H questions. What are your answers, children? Very good! The answer is letter D. It is the primary lead. Number 4. It shows who wrote the story or news. What is the answer? Excellent! The answer is letter C, byline. Number 5. It is the other less important information that completes the story or news. The answer is, well done! It's letter B, ending tail. Did you get a perfect score in our activity? If yes, excellent. If you didn't get them all correct, don't worry because we still have another activity for you to answer.
Okay, grade 4 learners, let us have it. For those of you who are with us through Facebook Live, please write your answers in the comment section below. Read each statement given below about strategies for writing a news report. Draw a happy face on the blank if the statement is correct, and draw a sad face if it is false. If you are ready, let's start. Number 1. In writing a news report, the picture and the headline must be related to the content of your news or story. If you draw a happy face, you are correct. Well done. Number 2. You must create an interesting fact while answering the questions how only. If your answer is a sad face, then you are right, because we must use the 5 W's and H questions to create a news report. Number 3. The questions what, who, where, when, and why must not consider as a basis for writing a news report. What is your answer? If you draw a sad face, you are correct, because we must consider using the 5 W's and H questions in writing a news report. Number 4. In writing a news report, you must use the first person's point of view. If you draw a sad face, then you are right, because in writing a news report, we must use the third person point of view. For number 5, a news report must be able to answer the 5 W's and H questions. What is your answer? If you draw a happy face, perfect! You did a great job, my grade 4 learners! For those of you who did not get the perfect score, that's okay. You still have the chance for our third activity. Now, my dear learners, let's strengthen your knowledge on how to write a news report. Here is the direction. Arrange the given facts as they are written in a news report. Write numbers 1 to 5 on the line, 1 as the first detail and 5 as the last. Allow me to read the articles while you are answering. I will give you 2 minutes and your timer starts now. First item, by Catherine Gonzalez, reporter. Second item, Manila, Philippines. Damage to the agriculture sector left behind by Tropical Storm Agaton has reached 703.3 million pesos so far, according to the Department of Agriculture. Based on the latest update from DA, issued 3 p.m. Thursday, the tropical storm has affected 11,666 farmers with a volume of production loss at 40,850 metric tons and 17,530 hectares of agricultural areas. Damage was reported in Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Sorsogon, and Caraga regions. Third item. Affected commodities include rice, corn, high-value crops, and livestock. These values are subject to validation. Additional damage and losses are expected in areas affected by Agaton, the DA said. The agency, through its regional field offices, is conducting assessment of damage and losses brought by the tropical cyclone in the agri-fisheries. The DA also said it is continuously coordinating with government agencies, local government units, and other offices related to disaster risk reduction and management on the impact of Agaton and available resources for assistance. Fourth item, Agaton agricultural damage hit 703.3 million according to DA. Fifth item, rice, corn, assorted vegetable seeds, drugs and biologics for livestock and poultry, assistance from the Survival and Recovery Program of Agricultural Credit Policy Council, funds from the Philippine Crop Insurance Corporation, and Quick Response Fund for the rehabilitation of affected areas will be provided to affected farmers and fishermen. Time's up!
Let's check your answers. First item. If your answer is 2, then great. It is called the byline. Byline is the reporter of a news report. Second item. If your answer is 3, then you got it right. It is the primary lead. Primary lead is the main lead that answers the 5 W's and H questions. Third item. If 4 is your answer, perfect. It is the secondary lead. Secondary lead supports the main by answering the 5 W's and H questions. Fourth item. If 1 is your answer, that's great. It is the headline of the news. Headline is the main title of a newspaper story and is usually printed in large letters. Fifth item. If your answer is 5, then you've done it right. It is the ending tale of the news. Ending tale, or also called as the other important details, where it completes the news, and sometimes it consists of a quote from a person involved in the news. Congratulations, my dear grade 4 learners! You have already learned how to write and arrange a news report. Let's have your pause listening or viewing activity. You have to arrange the facts and events in order to write a news report. Write your answers below the line of your paper. You can do this later after our on-air broadcast. Now, grade 4 learners, another fun day of learning is about to end. Capping off our today's lesson, here are the things to remember. News is an oral, written, or of a past, present, or future event. News reports are found in newspapers, and their purpose is to inform readers of what is happening in the world around them. In writing a news report, we have to consider the 5 W's and H questions, or also called the structure of a news report. These are the what, who, when, where, why, and how. In writing a news report, we must use the inverted pyramid as a guide. Its parts are headline. It is the main title of a newspaper story, while byline shows who wrote the story or news. Next, primary lead. It is the main lead. It usually answers the 5 W's and H questions. Next, secondary lead. It supports the main lead by answering the 5 W's and H questions. Lastly, other important details or ending tale. Other less important details is an information that completes the story. We also have the strategies in writing a news report. Number 1, look closely at the picture and the headline. Number 2, create an interesting fact while answering the 5 W's and H questions. Number 3, use quotations to make the report more interesting. Write in short paragraphs. Number 4, be sure your news report reflects the picture and the headline. Number 5, write your report in the third-person point of view. For example, he said, not I said. There you have it, my dear grade 4 learners. That ends our lesson for today. I hope you learned something new this morning. Did you enjoy, my dear grade 4 learners? Okay, that's great. If you have any questions about our lesson, please contact or message your English teacher or your advisor. And before I go, I'd like to leave you with this quote. Pay attention, my dear learners. Education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today. Okay, I hope you enjoy our lesson for today. So this has been your teacher, Mariel R. Palermo, your Aral TarlakHenyo English teacher broadcaster here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Thank you and God bless you all.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos.
makakalikasan, makatao, at makabansa. Sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, sa Converge Cable TV Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta na kayo, mga ginigiliw naming mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa Himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon. Panibagong araw, panibagong kaalaman ang inyong matututunan. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Ginoong Jason C. Lambanicio, upang ipagpatuloy ang nilalaman ng ating aralin na mga gawain at epekto ng gawaing pansibiko. Mga bata, siguraduhin ninyong nasa lugar kayo na komportable at maayos na maririnig ang ating broadcast. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong mga module sa Araling Panlipunan para sa ika-6 na linggo ng ika-4 na markahan at ihanda rin ang inyong ballpen at papel upang maitala ang mga mahalagang impormasyon na mababanggit. Noong nakarang aralin, tinalakay natin ang mga iba't ibang uri ng gawaing pansibiko. Mga bata, natatandaan pa ba ninyo ang mga ito? Upang lalo ninyong matandaan ang mga gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko, ay muli kong babanggitin ang mga ito. Halina't sabayan ninyo ako. Una, ang magalang na pakikipag-usap sa matatanda. Laging tatandaan ang paggamit ng po at opo sa tuwing nakikipag-usap sa mga matatanda. Dahil ito ay nagpapakita ng magandang asal ng batang katulad ninyo. Pangalawa, paggabay sa paglalakad sa mga may kapansanan tulad ng pilay, lumpo at bulag, maging ang mga matatanda, lalo na sa pagtawid sa tamang tawiran. Pangatlo, pagtulong sa paglilinis ng kapaligiran at maging sa pagtatanim ng halaman at punong kahoy. Ginagawa natin ito upang makatulong sa paglinang ng kalikasan. Pang-apat, pagtangkilik sa mga produkto ng inyong komunidad at ng ating bansa. Ang pagtangkilik sa sarili nating gawa ay nakatutulong sa paglago ng ating ekonomiya. Panglima, pagsunod sa mga batas ng inyong munisipyo at maging sa ating bansa. Napakahalaga ang gawain ito, lalong-lalo na sa sitwasyon ngayon. Pang-anim, ang pagtulong sa mga pagtatanghal na pampubliko. Mayroong 2 gawaing pansibiko na ginagampanan bilang grupo o bilang kasapi ng isang organisasyon. Ito ay ang Samahan ng Kabataan para sa Kapakanan ng mga Hayop at Kalikasan. Ang pangalawa ay ang Samahan para sa Kapakanan ng mga Katutubong Pilipino. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating alamin ang epekto ng gawaing pansibiko sa bansa. Ano-ano nga ba ang mga magagandang epekto ng gawaing pansibiko sa pag-unlad ng bansa?
maaaring malawak ang sakop at pangmatagalan ang gawaing pansibiko dahil sa epekto na mayroon ito sa isang tao o pamayanan. Natatamasa ang epekto nito ng panghabang buhay dahil nabibigyang solusyon ang mga suliraning panlipunan tulad ng kamangmangan at kahirapan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga programa at proyekto sa literacy at mga proyektong may kinalaman sa pampalakasan gaya ng pagbuo ng mga liga, pagtuturo ng sports at pagbibigay ng pasilidad. Gayun din, maaaring bumuo ng mga kooperatiba, sumali sa paggawa ng mga lokal na produkto o magtinda ng mga ito. Sa kabuuan, maaaring tingnan sa dalawang mukha ang naidudulot ng gawaing pansibiko. Sa unang mukha, ang pagbibigay ng kagyat o mabilis na lunas o solusyon. Una, mga gawaing nagbibigay ng kagyat na lunas o solusyon sa problema. Halimbawa, ang pagbibigay ng hanap buhay sa mga kababayan natin na walang trabaho o nawalan ng trabaho. Pangalawa, magiging mabilis ang proseso sa pag-abot ng lunas sa mga nasalanta ng kalamidad. May mga kawani ng gobyerno na inaatasan para sa mga gawaing ito, kagaya ng Department of Health o DOH, at maging ang Red Cross at iba pa. Sila ang namamahala para mapabilis ang paghatid ng mga kailangang gamot para sa mga nasalanta. Pangatlo, pagsagip ng buhay kapag may aksidente. Kapag may aksidente o sakuna, sino nga ba ang pangunahing rumiresponde? Di ba napapanood naman ninyo sa TV kung panahon ng kalamidad gaya ng lindol, baha, sunog at bagyo. Kadalasan ay mga pulis, bumbero, marines at ang mga nasa hanay ng NDRRMC. Sila ang mga pangunahing tumutulong sa pagsagip sa mga tao. Pang-apat, pagbibigay ng agarang lunas sa mga nakararanas ng gutom. Dumako naman tayo sa pangalawang mukha o ang pangmatagalang epekto kagaya ng pagtuturo ng iba't ibang uri ng sports sa mga kabataan. Bakit kaya mahalagang sports? Mahalaga ito dahil ito ay isang paraan para maging abala at makaiwas sa anumang bisyo. Kaya ang mga barangay ay bumubuo ng liga para sa mga kabataan. Kalawa, mga programa at proyektong literacy. May mga programang binuo para sa mga out-of-school youth o mga batang hindi nag-aaral dahil sa kahirapan, kagaya ng programang Alternative Learning System o ALS, at ang pagbibigay ng scholarship para sa mga batang walang kakayahang pag-aralin ng mga magulang sa mas mataas na antas ng edukasyon. Ikatlo, pagbibigay ng pasilidad o kagamitan, kagaya ng pagpapatayo ng iba't ibang gusali. Halimbawa ay ang mga silid-aralan, health center, at iba pa. Ika-apat, pagbibigay ng kabuhayan. Halimbawa nito ay ang pagbuo ng kooperatiba na ang layunin ay matulungan ang mga maliliit na namumuhunan o negosyante. Ika-lima, mga proyektong may kinalaman sa pampalakasan, gaya ng pagbuo ng mga liga. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, lagi ninyong tandaan, mga bata, may dalawang mukha ng kabutihang na idudulot o epekto ng mga gawaing pansibiko. Una, ang pagbibigay ng kagyat o mabilisang lunas. Dahil sa mga mamamayang nagkukusang loob na tumugon sa panahon ng kagipitan, nagiging mabilis ang proseso ng pag-abot ng tulong, kagaya ng nasalanta ng kalamidad, pagsagip ng buhay kung may aksidente, at pagbibigay ng agarang lunas sa mga nakararanas ng gutom at sakit. Pangalawa, ang pangmatagalang epekto. Mga programang sinasalihan, lalo na ng matatanda
tulad ng pagbibigay ng libreng pag-aaral sa mga kabataan, programang pangliteracy sa mga hindi nakapag-aaral, at pangkabuhayan para sa mga grupong etniko. Nangyayari ito sa mahabang panahon, kung saan ang resultang matatamasa ay panghabang buhay. Malinaw ba mga bata? Naiintindihan ba ninyo ang ating aralin? Mahusay kung ganon. Kung gayon, tara na at subukin ang talas ng inyong pag-iisip sa pagsagot ng mga gawain. Sa gawain A, suriin kung anong uri ng epekto mayroon ang mga sumusunod na gawain. Isulat ang pangmatagalan o panandalian sa sagutang papel. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sagutin ito. Una, pagtulong o pagbibigay ng agarang lunas sa mga may sakit na kababayan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay panandalian. Tama ba ang inyong mga sagot? Magaling! Pangalawa, pagbibigay ng libreng pag-aaral sa mga kabataan. Mahusay kung ang sagot mo ay pangmatagalan. Ikatlo, pagtatayo ng kooperatiba para sa maliliit na namumuhunan o negosyante sa barangay. Ang tamang sagot ay pangmatagalan. Magaling! Ika-4, paglalagay ng maliliit na watawat ng Pilipinas para sa pagdiriwang ng pambansang araw ng kalayaan. Kung ang sagot mo ay panandalian, tumpak, ang galing mo. Ika-5, pagtatanim ng mga puno kapalit ng pinutol na puno sa kagubatan. Pangmatagalan ba ang iyong sagot? Mahusay dahil tama ka. Ipagpatuloy natin ang pagsasanay sa gawain B. Suriin ang mga sumusunod na sitwasyon. Piliin ang mabuting epekto sa bansa ng mga gawaing lumilinang sa kagalingang pansibiko mula sa pagpipilian na nasa kahon sa ibaba. Piliin lamang ang sagot. A. May pipigil sa tubig kapag umuulan ng malakas at may iwasan ang pagbaha. B. Mapapanatiling malinis ang ilog at mga bahaging tubig. Letter C. Magiging malinis ang lugar at mababawasan ang basura. Letter D. Madaragdagan ng bagong kasanayan para makatulong sa paghahanap buhay. At letter E. Matutong bumasa at sumulat ang mga katutubo. Una, paghihiwalay ng mga basura sa inyong bahay. Kung ang sagot mo ay titik C, magaling dahil tama ka. Pangalawa, pagtatanim ng mga puno kapalit ng mga pinutol. Ang tumpak na sagot ay titik A, mahusay. Pangatlo, pagtuturong bumasa at sumulat sa mga katutubo sa inyong pamayanan. Titik iba ang sagot ninyo? Ang husay nyo talaga dahil tama ang sagot ninyo. Ika-4, pangangalakas sa mga ilog at bahaging tubig sa inyong lugar. Ang tamang sagot ay titik B, magaling. At panghuli, pagtuturo ng bagong kasanayan sa pananahi para sa kababaihan.
Magaling kung ang inyong sagot ay titik-tik. Wow! Magaling mga bata! Believe naman ako sa inyo dahil madali ninyong naintindihan ang ating aralin. Tunay ngang kayo ay mga batang TarlakHenyo. Para sa inyong karagdagang gawain, gumawa ng maikling tula tungkol sa mabuting epekto ng baing pansibiko. O hayan, tapos na ang ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Abangan ninyo ang ating susunod na aralin. Dahil tiyak, marami na naman kayong matututunan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Teacher Jason Silang Banicio, na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, naibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Ang Senior High School Technical Vocational Livelihood track.
Layon ng Technical Vocational Livelihood o TVL track na magkaroon ang mga mag-aaral ng mga kasanayang akma sa makabagong panahon. At tulad ng mga iba pang mga senior high school tracks, ang mga magsisipagtapos ay maaari magpatuloy sa mas mataas na mga kasanayan, mag-aral sa kolehiyo at magkaroon ng hanap buhay o negosyo. Ang mga specialized subjects sa TVL ay batay sa mga pamantayan ng Technical Education Skills and Development Authority at sinumahan ng mga konsepto sa pagnenegosyo. Malaking bahagi rin ang paghahasa ng kasanayan sa mga teknolohiya. Mayroong 4 na strands sa TVL. 1. Industrial Arts. 2. Agriculture and Fishery Arts. 3. Home Economics. At 4, Information and Communication Technology. Lahat ng specialization sa TVL ay may katumbas na National Certification o NC. Bukod sa academic at applied subjects, ang mga mag-aaral sa TVL ay kailangang sumailalim sa 640 oras na specialized subjects at hindi bababa sa 80 oras na work immersion base sa kasunduan ng paaralan at ng partner institution. Pinaiiral din ng Department of Education ang Joint Delivery Voucher Program kung saan maaaring gumamit ang mga kwalipikado o piling mag-aaral na mga kagamitan ng mga katuwang na technical vocational institution ayon sa patnubay ng Department Order 35, Series of 2020. Suriin natin ngayon ang mga specialized subjects ng TVL. Sa Agriculture and Fishery strand, nariyan ang 1. Agricultural Crops Production, NC1. 2. Agricultural Crops Production, NC2. 3. Animal Production, Poultry Chicken, NC2. 4. Animal Production, Large Ruminant, NC2. 5. Animal Production, Swine, NC2. 6. Aquaculture, NC2. 7. Artificial Insemination, Large Ruminants, NC2. 8. Artificial Insemination, Wine, NC2. 9. Fish Capture, NC2. 10. Fish Products Packaging, NC2. 11. Food Processing, NC2. 12. Landscape Installation and Maintenance, NC2. 13. Organic Agriculture, NC2. 14. Pest Management, NC2. 15. Rice Machinery Operations, NC2. 16. Rubber Processing, NC2. 17. Slaughtering Operation, NC2. 18. Agri-Crop Production, NC3. 19. Fishing Gear Repair and Maintenance, NC3. 20. Horticulture, NC3. 21. Animal Health Care Management, NC3. 22. Rubber Production, NC2. 23. Fish Wharf Operation, NC2. Sa Home Economics strand naman kasama ang 1. Attraction and Theme Parks Operation with Ecotourism, NC2. 2. Barbering, NC2. 3. Bartending, NC2. 4. Beauty, Nail Care, NC2. 5. Bread and Pastry Production, NC2. 6. Caregiving, NC2. 7. Cookery, NC2. 8. Dressmaking, NC2. 9. Food and Beverage Services, NC2. 10. Hairdressing, NC2. 11. Handicraft, Basketry, Macrame, non-NC. 12. Handicraft, Fashion Accessories, Papercraft, non-NC. 13. Handicraft, Needlecraft, non-NC. 14. Housekeeping, NC2. 15. Local Guiding Services, NC2. 16. Tailoring, NC2.
17. Tourism Promotion Services, NC2. 18. Travel Services, NC2. 19. Wellness Massage, NC2. 20. Front Office Services, NC2. 21. Handicraft, Woodcraft, Leathercraft, non-NC. 22. Commercial Cooking, NC3. 23. Fashion Design, Apparel, NC3. 24. Hair Dressing, NC3. 25. Events Management Services, NC3. Sa Industrial Arts, nabibilang ang mga sumusunod. 1. Automotive Servicing, NC1. 2. Automotive Servicing, NC2. 3. Carpentry, NC2. 4. Construction Painting, NC2. 5. Dom Rack Servicing, NC2. 6. Electrical Installation and Maintenance, NC2. 7. Electric Power Distribution Line Construction, NC2. 8. Electronic Products Assembly and Servicing, NC2. 9. Furniture Making, Finishing, NC2. 10. Instrumentation and Control Servicing, NC2. 11. Gas Metal Arc Welding, NC2. 12. Gas Tungsten Arc Welding, NC2. 13. Machining, NC1. 14. Machining, NC2. 15. Masonry, NC2. 16. Mechatronic Servicing, NC2. 17. Motorcycle Engine Servicing, NC2. 18. Plumbing, NC1. 19. Plumbing, NC2. 20. Shielded Metal Arc Welding, NC1. 21. Shielded Metal Arc Welding, NC2. 22. Tile Setting, NC2. 23. Transmission Line Installation, NC2. 24. Carpentry, NC3. 25. Refrigeration and Air Conditioning, Commercial Refrigeration Equipment Servicing, NC3. Sa ICT strand, matututunan ang mga sumusunod. 1. Animation, NC2. 2. Broadband Installation, Fixed Wireless System, NC2. 3. Computer Programming, Net Technology, NC3. 4. Computer Programming, Java, NC3. 5. Computer Programming, Oracle Database, NC3. 6. Computer System Servicing, NC3. 7. Contact Center Services, NC2. 8. Illustration, NC2. 9. Medical Transcription, NC2. 10. Technical Drafting, NC2. 11. Telecom OSP and Subscriber Line Installation, NC2. 12. Telecom OSP Installation, NC2. Ang bawat component sa TVL strand ay may iba't ibang specialization na mapagpipilian. Ang TVL Maritime strand ay itinuturing na isang unique track kung saan matututunan ang mga sumusunod. 1. Engine Watch 1. 2. Engine Watch 2. 3. Navigational Watch 1. 4. Navigational Watch 2. 5. Navigational Watch 3. 6. Safety 1. 7. Safety 2. 8. Ships Catering Services, NC1. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely
here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Mapagpalang araw sa mga magigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang at sa mga masisipag na mga magulang at tagapangalaga. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-12 ng Hunyo, taong 2022. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo para sa School-Home Integration in the New Normal Education, hatid ng DEPED, Schools Division of Tarlac Province. Live mula sa Bayan ng Concepcion at sa Bayang Naririnig sa DCTC 828 Radio Filipino Tarlac na inyo ring mapapanood sa Facebook live stream ng RTV Channel 26 at Converge Cable Channel 100. Ako, ang inyong teacher broadcaster, Teacher Kimberly Jane P. De La Fuente, na sumasahimpapawid mula sa Santa Monica Elementary School, Concepcion East District, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang pagtatalakay sa ating aralin. Sasamahan at gagabayan kayo para sa Most Essential Learning Competencies sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Information and Communication Technology and Entrepreneurship sa ika-4 na baitang. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga? Magaling! Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong mga sarili at computer kung mayroon at makinig ng mabuti sa ating aralin. Kung gusto niyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan at nais bigyan ng linaw, maaari nyo itong i-comment sa ating chat box na makikita sa inyong screen at sa Facebook live stream. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, halina't balikan muna natin ang ating nakaraang leksyon. Mga bata, naaalala pa ba ninyo ang ating nakaraang aralin? Mahusay! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa paggawa ng table at chart gamit ang word processor. Tignan nga natin mga bata kung natatandaan nyo pa ito. Tukuyin nga natin ang mga iba't ibang uri ng chart na ginagamit natin sa paghahambing ng mga numerical at datos. Simple lang ang gagawin natin. Ibigay nyo lamang ang pangalan ng chart na inyong makikita sa inyong screen. Handa na ba kayo mga bata? Halika at simulan na natin. Una, ano ang tawag sa chart na ito? Tama! Ang chart na ito ay tinatawag na bar chart. Pangalawa, ano naman ang tawag sa chart na ito? Magaling! Ito ay isang column chart. Pangatlo, ano naman ang tawag sa chart na ito? Tama! Ang tawag sa chart na ito ay line chart. At panghuli, ano ang tawag sa chart na ito? Napakahusay! Ito ay tinatawag natin na pie chart.
Mahusay mga bata! Natutuwa ako at naaalala pa ninyo ang iba't ibang uri ng chart na ginagamit natin sa paghahambing ng mga numerical at textual na datos. Binabati ko kayo! Dahil dyan, bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng good job clap! Good job! Ngayon, ay tiyak kong handa na kayo sa ating bagong aralin. Matututunan mo ngayon sa ating aralin ang paggawa ng table at chart gamit ang electronic spread tool. Pagkatapos makapakinig sa episode na ito, ikaw ay inaasahang makagagawa ng table at chart gamit ang electronic spreadsheet tool. Ano nga ba ang electronic spreadsheet tool? Sino sa inyo ang nakakaalam? Magaling! Ang electronic spreadsheet tool ay isang software na ginagamit sa pagtatala ng mga numerical at textual na datos. Maaari din itong gamitin upang makagawa ng mga table at chart. Kadalasan itong may isang workbook na naglalaman ng mga rows at columns. Upang lubos pa natin maintindihan ang paggamit ng electronic spreadsheet tool, halina't alamin natin ang iba't ibang bahagi nito. Handa na ba kayong makinig mga bata? Halika at umpisahan na natin. Ang mga sumusunod ay ang iba't ibang bahagi ng electronic spreadsheet tool. Una ay ang worksheet area. Ang worksheet area ay naglalaman ng mga cells na paglalagyan ng mga numerical at textual na mga datos. Ito ay binubuo ng mga columns at rows. Pangalawa ay ang columns o mga columns. Ito naman ang mga patayong linya na matatagpuan sa worksheet area. Susunod ay ang mga rows. Rows, ito ang mga pahigang linya na matatagpuan sa worksheet area. Pang-apat ay ang cell. Ang cell ay ang kahon na nabuo sa pagtatagpo ng column at row. Dito natin inalalagay ang mga datos na kailangan natin. Panglima ay ang name box. Sa name box, makikita ang pangalan ng kasalukuyang active na cell kung saan natin nilalagay ang mga datos. At panghuli ay ang toolbar. Dito natin makikita ang iba't ibang kakayahan ng spreadsheet na makakatulong sa iyo sa pagsasaayos ng iyong table at chart. Ayan mga bata ang iba't ibang bahagi ng electronic spreadsheet tool. Tara, ulitin natin ang sabay-sabay ang iba't ibang bahagi ng electronic spreadsheet tool. Ang iba't ibang bahagi ng electronic spreadsheet tool ay ang worksheet area, column, row, cell, name box, at toolbar. Magaling mga bata! Ngayon ay alam mo na ang iba't ibang bahagi ng electronic spreadsheet tool. Alamin naman natin ngayon ang mga hakbang sa paggawa ng table gamit ang electronic spreadsheet tool. Kung mayroon kayong computer, nais kong ihanda ninyo ang mga ito at sundin ang mga hakbang. Kung wala naman, makinig lang ng mabuti at tandaan ang mga hakbang. Handa na ba kayo? Narito ang ilang mungkahing hakbang sa paggawa ng electronics ng table gamit ang electronic spreadsheet tool. Una, buksan ang MS Excel ng inyong computer. Pag nabuksan na ang Excel, ay lalabas ang isang worksheet. Ang ikalawang hakbang ay ang paglalagay ng mga datos. Sa paglalagay ng mga datos, i-click muna ang cell upang maging active ito bago mag-type ng datos.
Ngayon naman, ay atin nang i-type ang sumusunod na datos sa nakatalagang cell. Para sa pangatlong hakbang, pindutin ang Enter key pagkatapos maglagay ng datos sa bawat cell. Ito ang mga kailangan nating datos. Sa cell A1, i-type natin ang Donna's Pizza House. Sa cell A2, i-type ang pizza flavor. Sa cell B2, i-type ang kinita sa site 1. Sa cell C2, i-type ang kinita sa site 2. Tandaan, pindutin ang Enter key pagkatapos maglagay ng datos sa bawat cell. Itutuloy natin. Sa cell A3, i-type ang Hawaiian. Sa cell B3, i-type ang 700. Sa cell C3, i-type ang 200. Sa cell A4, i-type ang ham and cheese. Sa cell B4, i-type ang 700. At sa cell C4, i-type ang 200. Tandaan, pindutin ang Enter key pagkatapos maglagay ng datos sa bawat cell. Susunod, sa cell A5, i-type ang pepperoni. Sa cell B5, i-type ang 800. Sa cell C5, i-type ang 200. Sa cell A6, i-type ang seafood. Sa cell B6, i-type ang 900. At sa cell C6, i-type ang 150. Tandaan, pindutin ang Enter key pagkatapos maglagay ng datos sa bawat cell. Nakuha niyo na ba ang mga datos, mga bata? Mabuti! Ngayon, tignan mo ang sukat ng iyong column o row. Para sa pang-apat na hakbang, kung nais mong i-adjust ang sukat ng iyong column o row, itapat mo lang ang pointer ng mouse sa linyang naghihiwalay sa dalawang column. May lalabas na cross na may arrow. I-drag ito pakaliwa o pakanan o kaya naman ay pataas o pababa, depende sa lugar na nais mong baguhin ang sukat. At panglima, kung nais mong pagsamahin ang dalawa o higit pang mga cells, itapat ang mouse at i-drag papunta sa mga cells na pagsasamahin. I-click ang Merge and Center command na makikita sa toolbar. Pang-anim, kung tapos at maayos na ang ginawang table sa worksheet, pindutin ang File tab na makikita sa bandang kaliwa ng toolbar. Pang-pito, may lalabas na dialog box. I-click ang Save As at i-type ang file name na Excel_table sa file name box. Pang-walo, pagkatapos ma-type ang file name, ay i-click ang Save button. At panghuli, i-click ang Exit button kung tapos nang gumamit ng worksheet. Nasundan niyo ba lahat ng mga hakbang sa paggawa ng table, mga bata? Napakahusay naman! Ngayon, bigyan ninyo ang inyong sarili ng awesome clap. Awesome! Ngayon, subukan naman natin gumawa ng chart gamit ang electronic spreadsheet tool. Kung nagawa mong masundan ang mga hakbang na ginawa natin kanina, siguradong madali na lang sa inyo ang susunod pa nating gagawin. Handa na ba kayo? Ito ang mga mungkahing hakbang sa paggawa ng chart gamit ang spreadsheet tool. Una, buksan ang MS Excel ng inyong computer. Pangalawa, pindutin ang File tab na makikita sa kaliwa ng toolbar. Pangatlo, i-click ang Open at buksan ang file na Excel_table na ginawa natin kanina.
o ang file na gusto mong gawan ng chart. Pang-apat, gamit ang mouse, i-click o i-highlight ang mga cells na naglalaman ng mga datos. Pang-lima, pagkatapos ma-highlight ang cells, i-click ang Insert tab upang magbukas ang mga options. Susunod, piliin ang nais na uri ng chart na nasa chart group at i-click ang OK button. Pang-pito, i-click ang chart title box. I-delete ang nakasulat dito upang mailagay ang title ng iyong chart. I-type dito ang Donna's Pizza House bilang title. Pang-walong hakbang, kung tapos at maayos na ang ginawang chart sa worksheet, pindutin ang File tab na makikita sa bandang kaliwa ng toolbar. Susunod, pindutin ang Save As at i-type ang bagong file name na Excel_chart at i-save ito sa inyong folder. At panghuli, i-click ang Exit button kung tapos nang gumamit ng worksheet. Nasundan niyo ba lahat ng mga hakbang, mga bata? Magaling! Binabati ko kayo. Dahil dyan, bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng good job clap. Good job! Ngayon naman mga bata, magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit. Subukin natin ang inyong napag-aralan. Ihanda ang inyong papel at ballpen. Sa mga nanonood sa FB Live, maaari niyong i-type ang inyong sagot sa comment box na makikita sa inyong screen. Babasahin ko ng 2 beses ang bawat tanong. Makinig kayong mabuti. Handa na ba kayo mga bata? Halika at umpisahan na natin. Para sa panuto, piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat katanungan. Tara, simulan na natin. Para sa unang bilang, ito ay naglalaman ng mga cells na paglalagyan ng mga numerical at textual na mga datos. Ito ba ay A. Rows, B. Worksheet area, C. Name box? Uulitin ko, ito ay naglalaman ng mga cells na paglalagyan ng mga numerical at textual na mga datos. Ito ba ay A. Rows, B. Worksheet area, o C. Name box? Ano ang inyong sagot mga bata? Mahusay! Ang sagot ay B. Worksheet area. Ang worksheet area ay naglalaman ng mga cells na paglalagyan ng mga numerical at textual na mga datos. Para sa ikalawang bilang, dito makikita ang iba't ibang kakayahan ng spreadsheet na makakatulong sa iyo sa pagsasaayos ng iyong table at chart. Ito ba ay A. Toolbar, B. Worksheet area, C. Columns? Uulitin ko, dito makikita ang iba't ibang kakayahan ng spreadsheet na makakatulong sa iyo sa pagsasaayos ng iyong table at chart. Ito ba ay A. Toolbar, B. Worksheet area, o C. Columns? Ang tamang sagot ay A. Toolbar. Nasagot nyo ba ng tama mga bata? Magaling! Sa toolbar, makikita ang iba't ibang kakayahan ng spreadsheet na makakatulong sa iyo sa pagsasaayos ng iyong table at chart. Para sa ikatlong tanong, ano ang tawag sa kahon na nabuo sa pagtatagpo ng column at row? A. Toolbar, B. Row, C. Cell? Uulitin ko, ano ang tawag sa kahon na nabuo sa pagtatagpo ng column at row? Ito ba ay A. Toolbar,
B row, o C cell? Ano ang sagot dito mga bata? Tama! Ang sagot ay C, cell. Cell ang tawag sa kahon na nabuo sa pagtatagpo ng column at row. Ngayon, dumako na tayo sa ika-4 na bilang. Ito ay ang mga patayong linya na matatagpuan sa worksheet area. Ito ba ay A cells, B rows, o C columns? Uulitin ko, ito ay ang mga patayong linya na matatagpuan sa worksheet area. A cells, B rows, C columns. Nasagot niyo na ba mga bata? Ano ang inyong sagot? Mahusay! Ang sagot ay C, columns. Columns ang tawag sa mga patayong linya na matatagpuan sa worksheet area. Para sa panghuling bilang, ito ay ang mga pahigang linya na matatagpuan sa worksheet area. Ito ba ay A cells, B rows, o C columns? Uulitin ko, ito ay ang mga pahigang linya na matatagpuan sa worksheet area. A cells, B rows, o C columns. Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang sagot ay B, rows. Rows ang tawag sa mga pahigang linya na matatagpuan sa worksheet area. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Sino sa inyo mga bata ang nakakuha ng score na 5? Napakahusay naman! Sino naman ang nakakuha ng score na 4? Magaling! Sino naman sa inyo ang nakakuha ng score na 3 pababa? Huwag kayong malulungkot. Makinig ng mabuti at paghusayan pa ang mga gawain sa susunod upang makakuha ng mataas na puntos. At para sa ating karagdagang gawain, ito ang kailangan ninyong gawin. Para sa unang aktibidad, gamit ang electronic spreadsheet tool, gumawa kayo ng table na nagpapakita ng mga datos sa ibaba. I-save ang inyong gawain sa file name na activity1-table_ ang inyong buong pangalan. Heto ang mga datos na iyong ilalagay. Para sa ikalawang aktibidad, gamit pa rin ang electronic spreadsheet tool, gumawa kayo ng chart gamit ang table na ginawa ninyo sa unang aktibidad. I-save ang inyong gawain sa file name na activity2-chart_ ang inyong buong pangalan. Nakuha nyo ba mga bata? Mayroon pa ba kayong ibang katanungan? Kung wala na kayong katanungan, binabati ko kayong lahat dahil sa ipinakita ninyong galing sa ating aralin ngayong araw. At sa mga magulang na patuloy na sumusubaybay sa kanilang mga anak, marami pong salamat. Isa na namang aralin ang natapos sa umagang ito sa EPP, Information and Communication Technology and Entrepreneurship, Grade 4, paggawa ng table at chart gamit ang electronic spreadsheet tool. Naway, maisapuso't maisabuhay ninyo ang mga kaalaman at kasanayang inyong natutunan sa araw na ito. Patuloy na tumutok sa mga episodes araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo sa DCTC 828 Radio Filipino, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Ito ang inyong teacher broadcaster, Teacher Kimberly Jane P. De La Fuente mula sa Santa Monica Elementary School, Concepcion East District, na nag-iiwan ng mga katagang it's easy, doable, enjoyable now in EPP. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Paalam!
Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Magandang umaga sa lahat. Magandang umaga, Tarlac Province. Isang masayang pagbati para sa ating mga tagapakinig. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac at napapanood din tayo sa Facebook Live ng RTV page at sa Cable Converge TV Channel 100. Ako, ang inyong guro si Teacher Maylene na sumasahim papawid sa bayan ng Concepcion Tarlac at sa mababang paaralan ng Almendras Elementary School na maghahatid sa inyo ng isa na namang makabuluhang aralin sa Health Corps. Inaasahan ko ang inyong buong kooperasyon upang mas lalo ninyong maintindihan ang ating aralin sa araw nito. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mangyari lamang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet sa edukasyon pangkatawan at pangkalusugan. Wala kayong ibang gagawin kung hindi ituon ang inyong pansin sa pakikinig at siguraduhin komportable kayo sa inyong inuupuan. Iwasan ang anumang bagay na maaaring makaistorbo sa inyong pag-aaral. Muli nating balikan ang nakaraang aralin sa pamamagitan ng pagsagot ng tama o mali sa mga sumusunod na kaisipan. Handa na ba kayo, mga bata? Magaling! Unang kaisipan. Masayang naglalaro ang mga bata sa tubig baha. Masayang naglalaro ang mga bata sa tubig baha. Ano ang inyong sagot? Mali! Pangalawang kaisipan. Ipinaskil ni Inay ang numero ng teleponong dapat tawagan sa oras ng sakuna. Ipinaskil ni Inay ang numero ng teleponong dapat tawagan sa oras ng sakuna. Ano ang inyong sagot? Tama! Pangatlong kaisipan. Nakikinig si Fe sa radyo upang malaman kung walang pasok dahil sa bagyo. Nakikinig si Fe sa radyo upang malaman kung walang pasok dahil sa bagyo. Ano ang inyong sagot? Tama! Pang-apat na kaisipan. Lasing na nagmamaneho ang tsuper. Lasing na nagmamaneho ang tsuper. Ano ang inyong sagot? Mali! At panglima, sumali si Erica sa earthquake drill sa paaralan. Sumali si Erica sa earthquake drill sa paaralan. Ano ang inyong sagot? Tama! Napakahusay! Mukhang handa na kayo para sa ating aralin sa araw na ito. Ang ating aralin sa araw na ito ay iba't ibang uri ng kalamidad at sakuna. At ang ating layunin, natutukoy ang iba't ibang uri ng kalamidad at sakuna. Ang natural na kalamidad at sakuna tulad ng lindol, bagyo, at pagputok ng bulkan ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa mga ari-arian at maging sa buhay ng tao. Upang maiwasan ang mga hindi mabuting epekto at bunga nito, tayo ay dapat na maging handa sa lahat ng oras. Kailangang matutuhan natin ang iba't ibang paraan
na angkop sa pagtugon ng kagipitan. Ang mga pagsunod sa mga alituntunin at batayang pangkaligtasan ay pagtitiyak sa pagpapanatili at pangangalaga sa buhay at ari-arihan. Nakikita niyo ba ang larawan? Ano ang mapapansin ninyo mga bata? Yan ay isang lugar na sinasalanta ng isang bagyo. Ang bagyo ay isang pabilog o spiral na sistema ng marahas at malakas na hangin na may dalang mabigat na ulan. Karaniwang daang-daang kilometro o milya sa diameter ang laki. Ang mata ng bagyo ay ang gitnang bahagi ng namumuong ulap. Ito rin ay isang kalmadong lugar dahil ito ay low pressure area. Ang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o PAG-ASA ay ahensyang nangangasiwa sa pagbibigay ng signal upang malaman ang lakas o bugso ng hangin na dulot ng bagyo. Narito ang iba't ibang mga signal na maaaring manalasa sa ating bansa at ang katumbas nitong bugso ng hangin. Signal number 1, ito ay nasa 30 to 60 km per hour. Samantalang ang signal number 2 ay nasa 61 to 100 km per hour. Ang signal number 3 naman ay nasa 101 to 185 km per hour. At signal number 4 na nasa 186 km per hour pataas. Ano naman ang napapansin ninyo sa larawan? Tama! Yan ay isang lugar na pininsala ng isang lindol. Ang lindol ay sanhi ng isang mabilis na paglabas ng enerhiyong sismiko. Ito ay ang paggalaw ng fault sa ibabaw na bahagi ng mundo o ang tinatawag nating crust. Ito ay nagdudulot ng pinsala sa mga kabahayan at iba't ibang mga ari-arian. Ang nakikita naman ninyong larawan ay halimbawa ng storm surge. Ang storm surge o daluyong bagyo ay ang hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan habang papalapit ang bagyo sa baybayin. Ang bagyong Yolanda ay itinuturing na isa sa pinakamapinsalang daluyong bagyo na kumitil ng mahigit kumulang 3,600 buhay sa gitnang Pilipinas at nagdulot ng malaking pinsala sa buong Pilipinas. Tingnan naman ang susunod na larawan. Yan ay ang pagbaha. Ang baha ay labis na pag-apaw ng tubig sa isang paglawak na natatakpan ng lupa. Sanhi nito ang ulang rumaragasa o bumubugso. Madalas ding bumabaha dahil sa mga baradong mga kanal at creek sa ating komunidad. Ang susunod na larawan naman ay ang tinatawag nating landslide. Ang landslide ay ang pagguho o pagbaba ng lupa, bato, burak at iba pang mga bagay mula sa mataas na lugar dahil sa gravity o batak ng natural na puwersa ng mundo. Karaniwang nangyayari ang ganito kapag malakas o tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Madalas nangyayari ang landslide sa mga matataas na lugar gaya ng probinsya ng Benguet.
Tignan naman ang susunod na larawan. Anong inyong napapansin? Tama! Yan ay tinatawag na tsunami. Ang tsunami ay isang serye ng higanting alon na nagaganap matapos ang paggalaw sa ilalim ng dagat dulot ng iba't ibang mga likas na kaganapan. Karaniwang sanhi ito ng lindol, pagsabog ng bulkan at pagguho ng lupa. Maaaring umabot hanggang 100 talampakan na lubhang mapinsala sa mga tao at sa kanilang mga ari-arian. Tignan naman ang isa pang larawan. Ano sa palagay ninyo ang nasa larawan? Tama! Yan ay ang pagputok ng bulkan. Ang bulkan ay isang bundok na may butas sa tuktok nito. Karaniwang ito'y nagbubuga ng mainit na bato at abo. Dahil sa sobrang init ng bato at lava na binubuga ng bulkan, ang dinadaanan nito ay nasisira. Nakasunod ba kayo, mga bata? Magaling kung gayon. Marapat lamang na matukoy natin ang iba't ibang uri ng kalamidad at sakuna upang atin itong mapaghandaan at makaiwas sa mas malaking pinsala na maaaring idulot ng mga ito. Narito ang isang gawain. Ating ayusin ang mga letra upang maibigay ang hinihingi ng bawat bilang. Bibigyan ko kayo ng 3 segundo upang mabuo ninyo ang mga salita. Tingnan ang unang salita. Kaya nyo bang ayusin ang mga letra? Ano ang mabubuo ninyong salita, mga bata? Tama! Landslide. Pangalawang salita. Kaya nyo bang ayusin ang mga letra? At ano ang inyong sagot, mga bata? Magaling! Tsunami! Pangatlong salita. Ano sa palagay ninyo ang ating mahiwagang salita? Tama! Bagyo. Pang-4 na salita. Ayusin ninyo ang mga letra upang mabuo ninyo ang mahiwagang salita. Ano ang inyong sagot? Pagbaha. At panghuli, ano ang inyong sagot, mga bata? Napakagaling! Storm surge! Napakahusay ninyo, mga anak! Subukan naman natin ngayon ang isa pang gawain. Tukuyin ang uri ng kalamidad ayon sa paglalarawan. Buuin natin ang mga salita sa pamamagitan ng pagsulat sa patlang ng nawawalang letra. Handa na ba kayo, mga bata? Para sa unang pagsasalarawan, may dalang malakas na hangin at ulan. May dalang malakas na hangin at ulan. Ano ang inyong sagot? Tama! Bagyo. Pangalawang pagsasalarawan, pagguho ng lupa. Pagguho ng lupa. Ano ang inyong sagot, mga anak? Magaling! Landslide. Pangatlong pagsasalarawan, pagyanig ng lupa. Pagyanig ng lupa. Ano ang inyong sagot? Magaling!
lindol. Para sa pang-apat naman, pagsabog o pagbuga ng usok. Pagsabog o pagbuga ng usok. Ano ang inyong sagot? Pagputok ng bulkan. At para sa panglimang pagsasalarawan, bunga ng walang tigil o malakas na ulan. Bunga ng walang tigil o malakas na ulan. Ano ang inyong sagot? Baha! Napakagaling mga bata! Nakikita kong nakikinig kayo ng maayos sa aralin natin ngayon. Ulitin natin. Ano-ano ang mga kalamidad o sakuna na maaaring manalasa sa ating bansa? Una na dyan ang bagyo o ang malakas na hangin na may dalang ulan. Ang isa pa ay lindol o ang pagyanig ng lupa sa ibabaw na bahagi ng mundo. Pangatlo ay ang tinatawag nating storm surge o daluyong bagyo na hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan. Ang isa pa ay ang tinatawag na pagbaha o ang pag-apaw ng tubig na natatakpan ng lupa. Isa pa rin ang landslide o ang tinatawag nating pagguho ng lupa, tsunami o higanting alon na nagaganap matapos ang paggalaw sa ilalim ng dagat at pagputok ng bulkan o ang pagbuga ng mainit na bato, abo, lava ng isang bulkan. Upang lubos nating maintindihan ang aralin natin ngayon, nais kong sagutin natin ang isang gawain. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang tama sa mga sumumpisahan na natin. Para sa unang pangungusap, ang landslide ay pagguho o pagbaba ng lupa, bato, burak, at iba pang mga bagay mula sa mataas na lugar gaya ng bundok. Ang landslide ay pagguho o pagbaba ng lupa, bato, burak, at iba pang mga bagay mula sa mataas na lugar gaya ng bundok. Pangalawang pangungusap, ang tsunami ay sanhi ng tuloy-tuloy na ulan na may kasamang malakas na hangin. Ang tsunami ay sanhi ng tuloy-tuloy na ulan na may kasamang malakas na hangin. At pangatlo, lindol ang tawag sa paggalaw ng lupa na lubhang nakapipinsala sa tao at mga ari-arian nito. Ulitin natin. Lindol ang tawag sa paggalaw ng lupa na lubhang nakapipinsala sa tao at mga ari-arian nito. Pang-apat na pangungusap, ang di pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan tuwing may bagyo ay tinatawag ding storm surge o daluyong dagat. Ang di pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan tuwing may bagyo ay tinatawag ding storm surge o daluyong dagat. At para sa panglimang pangungusap, pag-asa ang tawag sa ahensyang nangangasiwa sa pagbibigay ng signal upang malaman ang lakas o bugso ng hangin na dulot ng bagyo.
Pag-asa ang tawag sa ahensyang nangangasiwa sa pagbibigay ng signal upang malaman ang lakas o bugso ng hangin na dulot ng bagyo. Ngayon naman, ating itama ang inyong mga ginawa. Tignan natin kung nakasagot kayo at nakasunod kayo sa ating aralin. Para sa unang pangungusap, ang landslide ay pagguho o pagbaba ng lupa, bato, burak, at iba pang mga bagay mula sa mataas na lugar gaya ng bundok. Ano ang inyong masagot, mga anak? Tama! Para sa pangalawang pangungusap naman, ang tsunami ay sanhi ng tuloy-tuloy na ulan na may kasamang malakas na hangin. Ang tsunami ay sanhi ng tuloy-tuloy na ulan na may kasamang malakas na hangin. Ano ang inyong sagot? Mali! Dahil ang sanhi ng tuloy-tuloy na ulan na may kasamang malakas na hangin ay bagyo. Pangatlong pangungusap. Lindol ang tawag sa paggalaw ng lupa na lubhang nakapipinsala sa tao at ari-arian nito. Lindol ang tawag sa paggalaw ng lupa na lubhang nakapipinsala sa tao at ari-arian nito. Ano ang inyong sagot? Tama! Para sa pang-apat na pangungusap, ang di pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan tuwing may bagyo ay tinatawag ding storm surge o daluyong dagat. Ano ang inyong sagot, mga bata? Tama! At panghuling pangungusap, pag-asa ang tawag sa ahensyang nangangasiwa sa pagbibigay ng signal upang malaman ang lakas o bugso ng hangin na dulot ng isang bagyo. Ano ang inyong sagot? Tama! Magaling, mga bata! Batid kong nakasunod kayo sa ating aralin sa araw na ito. Marapat lamang na alamin natin ang iba't ibang mga sakuna at kalamidad na maaaring makapinsala sa ating pamayanan. Sa pamamagitan nito, mapaghahandaan natin ang anumang sitwasyon na maaaring idulot ng mga ito. Bilang bahagi ng pagkatuto, gawin sa sagutang papel ang iba't ibang gawain sa module ng edukasyon pangkatawan at pangkalusugan. Basa ito sa takdang oras. Muli, maraming salamat sa pakikinig. Naway may natutunan kayo sa oras na pinagsaluhan natin. Ako, si Ginang Maylin Torno Balasio, ang inyong teacher broadcaster sa Health 4 na nagsasabing kalamidad ay paghandaan para sa kaligtasan. Laging tandaan, ligtas ang may alam. Paalam!